Ayun mga master, POV na naman tayo. Tignan lang natin yung sitwasyon dito sa labas. Ayun o, yung snow. Habang winter storm. Mag-drive lang tayo ikot. So samahan niya ako mga master. Let's go! So ayan mga master. Taas na agad ng snow. Teka, check ko muna yung aking ano. Ayan yung snow agad mga master. Ang kapal agad. Kanina lumabas kami, hindi pa makapal. Pero ngayon makapal na. Ayun, ang hirap ng daan to. Medyo low visibility na mga master. Tabi. Dito kaya tayo. So dito tayo sa looban. Yan o, kapalan ng snow. Ibang mga kotse, lalakas pa rin ang loob nila oh. Pero sa bagay, pagka sariwa pa yung snow mga master, medyo kaya pa yan. Kumbaga babaon pa yung gulong nila hanggang sa espalto. Pero pag nagsettle na yung snow at tumigas na yung ilalim, kumbaga yelo na yung ilalim nun, mahihirapan na yan. Oh, umi-slide ako oh. Umi-slide ako oh. Dito tayo sa tabi. mo na makita yung
line nung ano, kalsada. So anuhin mo na lang yung truck ng mga gulong kaganitong winter. Nagpapalo na mga master. Kaagad oh. May nagplow na. Makikita mo yung kanilang mga driveway, may tambak na ng ano, snow. So ibig sabihin napadaanan na ng plow. Sarap sana to kung malawak at wala kang madidisgrasya. Sarap sana magpa-slide. Magandali magpa-drip. Makapal. Tabunan na yung sasakyan nila. Oo. Ito kapal nito. Babain natin. Pakita ko sa inyo kung gaano kataas siya. Doon na tayo banda. Dito tayo sa may ano, kanti. Ayan o, mga plow truck. Ayan, na-plow na rito. Plow na ba to? Hindi pa gaano.
taas dito. Mababa. Yun, sasampay natin yan, no, yung naipon na snow doon ng ano, na plow. Sampa dugdug. Gumagana yung ABS natin. Grabe. Nag-slide siya, nag-slide. Pero mahina na mas malakas kanina eh. Magastos lang to sa ano, liquid washer natin. Makita yung daan, no? Hindi mo na alam kung nasaan banda yung ano, gutter. Hinto tayo dito. Tingnan natin yung paligid. Yeah. Grabe. Lalim. Lalim. Lalim, oh. Tumubog ako.
Basta itong ano ko na to. Mababasa itong laylayan ng jogging pants ko. Ano ba siya itong ka? Okay, let's go. Lamig sa labas. Ang lakas ng hangin dito. Grabe. Punta tayo rito. Lalim ng snow rito. Ako po may po-flow na oh. Po-flow na. Wala, mag-ano ka pa rin yan, may ipunan ka pa rin. Taas pa ng gas, 127. Ito naman, tong lugar na to, industrial area to. Dito ako naglalakad sa umaga. Punta ron sa trail. Sa mga mahigit 2 oras na lakaran.
ilang kilometro din to, kulang yata 10 o 10, mga 10 kilometer din. Grabe ang snow. Pero mahina na yung snow, kanina malakas. Mas malakas yung kanina. Hindi ka maalam, hindi mo na alam kung nasaan yung daan. Ako si mga master, kabisado ko tong daan na to dahil nilalakad ko nga ito. Hindi ka na makatakbo. Kotse hirap na oh. Hindi na makausad. Ikot muna tayo doon. Dito wala nagpo-upload dito eh. Ayan o, mataas ang snow dito. Ayan, sariwang-sariwa ang snow. Ayan. Masasakyan o, tabunan na. Sa Kuldisak. Yay!
shovel. Uy. Lain na, dulas. Okay, uwi na tayo mga master. Yun lang. Nagkuhan lang tayo sa snow. Nagdumi lang. Magpagpag tayo ngayon ng snow. Wala naman. Ayun o. Ayun naman pala eh. Wala naman gaano. Grabe snow, no? Yung mga master, oh. Hindi nakita yung plate number. So, okay mga master, yun lamang po. Shoutout kay Master Tutuyan eh. Kay Master Rap Malyari. At shoutout din sa inyong lahat mga master. Hanggang sa muli, paalam. Peace.